Paboritong sulian Buntawin ko bang hapon Walay kami taon Kundi sorisi ng hapon Perfect hubaman Perfect bulahan Perfect labi alam Saw-saw sa kulong segera Uy, tao, hinay kayo! Ano daw? Tao man! Temple pilot? May temple lang lang. Pari mo, ba't mo ba niloloko? Hinga mo sintali mo, pero hindi naman ako bago. Huwag ka lang masyadong magagawa, makakala mo kung sino ka. Hindi naman ang bukat tulad mong baka. Wala ka pang kwento, walang mapapala. Walang mapapala sa'yo, walang mapapala. Wala ka na halala Hindi ka naman bukas ka Baka naman ay wala kang pera Wala kang ikay pamihila Parating na lang naghihila Hindi wala ko na yung aking gagawin Kung para ba gusto kita magpapawin Walang magpapala Walang magpapala sa'yo Walang magpapala Iya nga, tinay-triyan ay.
kaibigang hirap